hello to the left and hello to the right. Ang dami nating Hermes Oran. Welcome vloggers to our new vlog, and for today's video ay may panibagong haul na naman po tayo. Yes, sobrang na-miss ko to guys. Medyo matagal-tagal tayong walang haul, and eto na nga, dumating na kanina yung isang Balikbayan box natin wherein ang dami nating mga iba't ibang footwear dito. Well, specifically Hermes Oran, ayan, and we also have Valentino and Louis Vuitton, Chanel, Prada, and shirt. So later on, isa-isahin natin silang buksan. Bago tayo pumunta sa mga products natin, i-open muna natin itong isang box dito from Belieza's Vanity Collection. So let's check kung ano yung laman niya, guys. Okay, so here, meron, Dear Miss Anna, a simple token from Belieza's Vanity Collection. Thank you so much. Uy, ang daming sabon. Kojic soap. Meron tayong bleaching soap. Glass skin. Ay, gusto ko to. Gusto ko yung nakaka-glass skin. Yan. And, ano tong color white? Oats and milk soap. So, iba-ibang variants ng soap, guys. So, depende sa kung anong gusto nyong ma-achieve sa skin nyo. Meron din tayong rejuvenating soap dito. If you want to check, guys, their Instagram, please check them. Belieza's Vanity Collection. Ilalagay ko po yung link nila so you may check their items also. Ayan. Let's support small business. Thank you so much po. So now, let's move on to our haul. Simulan natin dito sa shirts natin. So, meron tayong dumating na Versace Couture. If you're familiar, pinost to ni Heart Evangelista sa kanyang Instagram. Suot-suot itong shirt na to. Kaya naman, ito na lang yung naabutan natin. Kasi nung time na pinost niya yung picture niya, nagkagulo ang mga fans ni Heart at tumakbo sa store para bumili. Munti ka na tayo maubusan. Buti na lang medyo ayan, nakapagpatabi tayo ng ilan. So, this one, I think it's medium size. Medium size ba ito? Yeah. This is medium size. So, dito, meron din color white. Yun. So, small and medium size also. So, ito yung small size. Yan. Color white yung inopen natin. Feeling ko kasya rin sa akin ang small. And pwede rin sa akin ang medium. Yan. Hindi naman siya super laki. At malambot yung tela niya ha. Mukhang masarap sa katawan. Alam mo yun? Parang masarap yung feel niya sa balat. Next, punta na tayo dito sa footwear. Unahin natin itong mga Valentino natin. Well, isa lang naman yung design ng Valentino. So, ganito siya. It's like 2 inches yan. 2 inches yung heel height niya. Pero, feeling hindi siya masakit sa paa kasi wide yung ano niya yung heels niya. So, ayan siya. And here. So, it's rock stud. Size 36. We have size 37. And we have size 39. So, ito siya para makita nyo. Look. Okay. Ayan siya. So, this one. And here. So, iba-iba. So, we have 3 sizes available. Ito pang malaki paa. Size 39. Ang feeling ko maganda to sa paa. Parang nakakaputi siya. Tapos, ayun yung material niya. Look nyo yun dito. Para siyang, hindi ko sure kung abaka ba yan or what. Pero, ayan siya. And here. Serial number. Dito natin makikita. Okay? So, now let's proceed sa ating mga Hermes Oran dito. Ayan. So, meron tayong color gold. So, ito siya. We have size 36 and a half. This one naman is 37 and a half. Then, meron din tayong color white. Yung white natin, size 38 and size 36. So, ayan siya. Then, we have color black. Size 37. Black. Then, this one naman, ito. Ang ganda niya, no?
Bagong release ito ng Hermes. So, this is size 37.5. So, yung material naman niya is different dito sa plain colors. Ayan, itong part na to is tela, and then ito yung leather naman yung material sa kanya. Unlike dito sa plain is lahat leather siya. Then, meron din tayong color blue na similar dito sa green. So, ayan. Ang ganda, no? Nakaka-ano lang. Wala lang, good vibes lang yung kulay niya. Medyo may pagka-summer din yung dating. So, ang ganda nung pagka-blue, ang ganda nung pagka-green. This is size 37.5. Then, ito naman iba natin dito is mga Oasis. So, pagka may heels, na ganyan, so Oasis naman po yung tawag sa kanya. So, here, we have size 36. Maano lang din siya. Heel height niya is parang mga 1.5 lang. 1.5. Yan. So, hindi masyadong masakit sa paa. This is size 37.5. Ayan. Then, this one is size 37. Ito is size 36. I suggest po, kung maggaganito kayo, palagyan nyo ng sole protector or yung Vibram or Vibram ba yun. Basta palagyan nyo ng sole protector just like yung mga nasa shoes ni Miss Mariel para at least hindi ganun madaling malaspag yung slippers nyo. At the same time, iwas dulas. Hindi rin siya ganun kaingay. So, lalo na kung nasa mall kayo, tapos tatsyempohan mo na sasakay ka ng escalator, tapos patay yung escalator, hindi gumagana. Ay, naku, skandalosang tsinelas po ito. Maniwala kayo sa akin, danas na danas ko yan. Kasi yung tipong pinipigilan mo yung paa mong lumapat sa dun sa floor ng escalator kasi ang ingay, ang sakit sa tenga, nakakahiya pag titinginan ka ng tao. So, yun yung suggestion ko, guys. Palagyan nyo ng sole protector. So, now let's proceed sa ating mga Prada bags. So, we have first, ito muna, color red na, it's a Prada Tessuto. Pag sinabing Tessuto, it's nylon material. So, it's Prada Tessuto backpack. Hindi ako nagkakamali ha, kasi pag red, rosso yung term nila. So, later on, malalaman natin sa card niya. So, meron siyang zipper pocket dito sa unahan, ayan, and sa likod, ito yung kanyang strap. So, ikakabit nyo lang dito. Then, meron din siyang ganitong handle. So, pwede mo siyang gamitin ng ganyan. Naka-handbag. Check natin yung loob niya. So, here, yung kanyang interior. So, ito, since made of nylon material siya, magaan lang din siya. So, ito yung card niya, nasa loob ng pocket. Check natin yung kanyang, tama ako, Rosso. Ayan. So, nakalagay sa kanyang card. This is Prada 1BZ066 Tessuto en Punto Rosso. So, yung Rosso, yun yung color niya. Yung Tessuto is the material. Yung in Punto, I think it's the yung isang material niya. Itong leather niya. So, yung size niya, hindi naman siya super laki, hindi rin naman siya super liit. So, it's mid-size for me. Kasya ang iPad sa kanya. So, next we have another Prada. So, okay. Parehas lang. Magkaiba lang sila ng kulay. So, this one, bluette. Tingnan natin yung card kung tama. Kung bluette ba yung tawag sa kulay niya. So, again, ayan. So, dalawa po yung pocket niya ha. Same lang din dito sa red. Ayan siya inside. And check natin yung kanyang cards sa loob ng bulsa. So, same model lang sila. Nagkaiba lang sila ng color. Tama ako, it's bluette. Okay, ayan. So, we have bluette color and rosso. Ayan. Ganda nila pareho. Alam niyo, isang nagustuhan ko rin sa mga Prada Tessuto bags nila. Especially sa mga ganitong colored bags nila. Alam niyo, hindi patay yung kulay. Buhay na buhay. Like this one, buhay na buhay yung pagka-blue niya. And medyo may pagka-shimmer yung kanyang kulay. Same as this red, diba? Buhay na buhay siya. Hindi, kumbaga parang nag-outstand. Nag-outstand yung bag kapag gamit mo. Diba? Agree ba kayo? Kung hindi kayo agree, sige, okay lang. Comment kayo.
Then, next bag, we have, oh, okay. So, another Tessuto bag. This one, ito yung bag ni Chang Ami. Kung napanood nyo yung vlog ko with Chang Ami ko saan binagrade ko siya. Hindi naman bag grade. It's closet raid. Ayun. So, pinuntahan ko siya sa house nila. Doon kami sa kanyang closet. Tinignan namin isa-isa yung mga bag collections niya. And ito yung isa sa mga work bag niya. Noon. Hindi ko alam kung ano na yung work bag na yun ni Chang Ami. But here, so maliit lang siya pero spacious yung loob niya. And meron din siyang crossbody strap. Ayan, meron siyang strap na pwede nyong gamitin para shoulder siya. So ayan siya inside. 2 pockets. And ang tawag sa kanya is, so eto siya. Ito yung kanyang inclusions. So andito pa yung receipt. Then the card. So this is Prada 1BA104 Tessuto Soft Cuff Nero. Ayan. So pag Nero naman, it means color black. Ayun. So lagi niyo tatandaan yon kapag magbabasa kayo ng card ng Prada. So yung nasa pinakadulo, yung Nero, yung Rosso, yung Bluet, it means yun yung color ng bag. Then this one is, ito yung pinaka-code niya or model number. Then this one naman yung kanyang material. Tessuto Soft Cuff. Yung Tessuto is this one, the nylon material, yung body niya. Soft Cuff is yung material nung kanyang leather na ginamit. Dun sa handle, dun sa may trimmings. So, ayun. Okay? Gold hardware din siya ha. Yan. So, it's a combination of black and gold. So, another Prada bag ito. Last Prada bag natin. Ito, mas malaki naman. Yan. Bigger version ng kanina. So, another Tessuto bag. This one, feeling ko, it's Tessuto Saffian. Because Saffiano leather yung material nitong kanyang handle. Then, gold hardware din siya. So, ito naman, isa sa mga classic bag din to ng Prada. Ang tagal-tagal na merong ganitong design na palagi pa rin talaga siyang hinahanap. Kasi bukod sa malaki, alam mo parang ka-size siya ng never full, madami kayong malalaman, pwede mo siyang gamitin pang office, pwedeng pang casual, very versatile itong bag na to for me ha, for me. Ayan. So maganda rin naman yung look niya. Especially it's color black. So tingnan natin yung kanyang interior. So here, meron din siyang kasamang long strap. So, pwede niyo siyang i-crossbody or i-shoulder bag. And here, so spacious talaga siya. Madami kayong malalagay. Kasya ang folder sa kanya. So, meron din siyang pockets inside. Check natin yung kanyang card. So, ito yung card. And let's see. Oh, Tessuto Saffian Nero. So, 1BG253, it's Tessuto Saffian Nero. So, meaning, this one is Saffiano leather, Tessuto Nero is color black. So, buksan naman natin itong dalawang Louis Vuitton small boxes nito. So, of course, alam nyo na yung laman niya, wallet siya. And first, we have this Louis Vuitton Victorine wallet. Here, it's in monogram canvas. And let's check. Ayan siya. So, ito yung mga card compartments ninyo. Then, dito yung inyong peso bill, Victorine. Ayan. So, isa rin to sa mga in-demand wallet ngayon. Especially now na ang tao mahilig sa mga small bags and compact purses. Another wallet. Ito naman, we have this Louis Vuitton giant monogram canvas Zippy wallet. Yung mga may on-the-go dyan, on-the-go bag, pang terno, ang ganda. So here, ayan siya inside. So, this one is pang heavy duty nyo to. Ayan, pang heavy duty wallet. So, madami rin kayong cards na malalaman sa kanya. Ito yung kanyang coin slot. Ito yung kanyang coin compartment. Ayan. So, here. So, now, punta na tayo dito sa Louis Vuitton boxes natin. Pagsabayin na natin, guys. Excited na ako eh. So, diba? A brand new Louis Vuitton pochette métis. Ang walang kamatayang pochette métis na to. In monogram canvas. And another pochette métis in reverse monogram canvas. And pareho po silang brand new. Ayan. Ang ganda nila parehas, no? Gusto nyo?
Okay, dahil winish nyo, sige, another paid raffle. So, again, this time, dalawang pochette nitis. So, 2 winners ang mananalo each. Una natin bubunutin for the monogram, and then the second for the reverse monogram. So, alam nyo na yung gagawin nyo. Just visit our Instagram at Lux Online Page Official or our Facebook page at Lux Online PH. And paid raffle po siya, hindi po siya free, okay? Kasi yung iba akala nila for free. So, yun, pili lang kayo from 1 to 100. That's 2,600 pesos per slot, and we're going to do the live raffle. Announce naman natin kung kailan tayo magkakaroon ng live raffle sa ating announcement page. So, good luck! Good luck! And now, down to our last bag. May Chanel tayo dito. So, buksan na natin. Natin din ako kita. Guys, we have a brand new Chanel boy bag. This one is in old medium size in calfskin leather. So yung hardware niya is ruthenium hardware. As you can see, may plastic pa siya dito. So it's brand new. And this one is series 27. So let's open para makita nyo. So here, ayan siya. Ito yung kanya strap. So this one, you can wear this as a shoulder bag or as a crossbody bag. And check natin yung interior. Look. Yung kanyang serial number or the hologram sticker. Nandito sa loob. Ayan siya. Okay. And the card is here. And this is made in Italy. Ganda niya, no? Ganda talaga na Chanel boy bag. Grabe. Gusto niyo raffle? Ganda niya talaga. Nakakainis ang Chanel. Kaya lang, ang sakit na sa puso ng presyo ng Chanel ngayon. Kaya yung iba talagang nag-aantay ng raffle dahil malay nyo, hindi naman natin masasabi ang swerte. Minsan, kailangan mo lang manalo. So there, Luxers, thank you so much for watching. Hanggang dito na lang po ang ating haul. Sana po ay na-enjoy ninyo itong video na to at naglaway na naman ba kayo sa inyong mga nakita? Kasi ako gusto ko nang magsukat. So guys, thank you so much for watching. Until next time, please don't forget to subscribe, like, and share if hindi pa po kayo nakasubscribe dito sa ating channel, and just click the notification bell para updated kayo every time we have new uploads. And follow me in my Instagram, Facebook, Twitter, and TikTok at Bag by Ana. Maraming salamat po. Ingat po kayong lahat. MECQ na naman po tayo. Bye-bye!